Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. "17 pa lang po yung aming ampon, pero pasaway, malandi at sakit po ng ulo. Ako po pala si Nanay Lydia ng Cainta, Rizal. Nagtatahi po ako at yung asawa ko namang si Armando ay isang tricycle driver. Isa pa lang po ang naging anak namin. Pero o nga po ay nadagdagan nung nagdesisyon kaming ampunin yung anak ng aming kapitbahay. 17 years old ng mga anak yung nanay nito at iniwan sa amin ng bata at di na bumalik kailanman at di nagpakita po. Kahit kailan ay hindi namin siya tinuring na ibang tao, tunay na anak po ang turing namin sa kanya. At pinangalanan namin siyang Mary Jane. Pero nung naging teenager na po, naku Diyos ko, ang sakit po sa ulo. Napakapasaway, mabarkada. At di na nga po pumapasok sa school. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang Mga Katas ng Aking Nakalipas. Huwag ka man na umuwi. Mamaya na, Bin. Umaya ka na umuwi. Magagalit yung mama ko. Ay, ako nang bahala. Magagalit sila. Papa, mag-grounded Alas 10 pa naman ang gabi. Napakaaga pa. Yung curfew ko, alas 8 lang eh. Sobrang pasaway ko na sa bahay. Di lang naman natin ngayon to ginawa eh. Nasaan? Di ka naman pinagalitan nung una, di ba? Hindi nga. Ngayon natin ginawa. Pero bawas-bawasan ko lang kasi grounded ako eh. Para makaano tayo ulit, balik tayo, maka-bounce back tayo. Sa natin ginagawa. Naman grabe ka talaga. Huwag mo na akong pilitin, bibigay ako. Ganun ba? Ano naman, kainaan kita eh. Ganun ba? Ano ba? Ano ha? Alis ka na ba? Di naman eh. Iwan mo na ako, ha? Walang aalis sa pamilyang to. Kaya nga. Ano? Sige na, i-kiss mo na ako. Last na to napasaway ah. Sige, promise. Ulit na. Darling, wala pa ba yung magaling mong anak, ha? Wala pa, magaling nga eh, mana sa'yo. Yan na naman tayo. Darling naman. Nakagarahe na lang yung tricycle natin. Yung anak natin hindi pa umuwi. Ano oras ba ang tapos ng pasok nun? 5:30. 5:30, alas 11 na ng gabi? Kaya nga, ikaw na nga kumausap dyan sa batang yan. Napakasakit sa ulo. Blanda naman ako nito. Kaya nga nahihirapan na talaga ako. Hindi naman sumusunod sa akin yan. Ma!
Ay, napaka-traffic po. Nakakapagod na yung trabahong to. Saan ka na traffic? Ay, siyempre pa uwi. Pipila ka pa, sakay ka pa ng jeep. Baka ginagawa na naman yung kalsada dyan. Oo nga eh. Hindi naman sira, sinira. Eh, syempre. Yung sira, hindi ayusin. Ay, naku ah. Uy, tumahimik ka, baka mabaril ka. Ay, bakit? Totoo naman ah. Hoy, tumahimik ka. Yung kapatid mo, hindi mo nalang dinaanan. Ngayon lang ako knockout sa trabaho ko. Dadaanan ko pa yung... Asa na naman yun? Syempre, kapatid mo yun eh. Dapat dinaanan mo na sa school. Yung out ko. 6:00. Tingnan mo anong oras ako nakauwi na sa traffic. Ba't ganyan? Pasaway tawagan mo nga. Hindi ko matawagan eh. Naka-off ang cellphone. Tawagan nyo. Tawagan mo, Trixie. Ikaw na, kapatid mo yun eh. Ikaw ang panganay eh. Bakit ba palagi na lang tinotolerate nyo yung batang yan? Hindi ko... Ano yun? Tinotolerate nyo? Ano yun, Kanor? English yun? kasi dalig eh. Kaya nga. Tinutuli? Tinutuli lang. Tinutuli lang. Babae yung kapatid mo. Ikaw talaga, Trixie. Ayaw! Wala! Please try again later. Pasaway Ano daw, talaga. sabi na, sino yung sumagot? Loko yung baka kinidnap niya ang kapatid mo. Sino yung nagsalita? Ay, dali. Tawagan mo nga ulit. Tawagan mo, sino yun? Ako Boses sasagot. Ako sasagot. The subscriber cannot be reached. Please try again later. I love you too. Ganda ng boses Oo nga. Pero, Aray ko na. Kanor, pati ba naman yun? Papatusin mo. Sino yun? Baka kinidnap ang kapatid mo. Ma, hindi ibig sabihin, operator yon. Ibig sabihin, hindi na naman makontak yun. Bakit hawak ng operator yung cellphone niya? Sa kapatid mo yun Kasi nga pinatay niya. Hindi makontak. Paano nakasagot yung operator kung patay? Ayan na yung magaling mong anak. Mano po, tay, nay, Ate Trixie, ba't gising pa po kayo? Gabi na. Naiinis na ako naiinis na ako. Ay, nako, nay, grabe yung project namin. Napagod ako. Alam nyo, grabe. Senior high pala, pero Wow! thesis na. Project? Ano yan? Anong subject yan? Anatomy? Physical Hindi ka education? kasi nag-senior high. Iba na Wag mo ako masagot-sagot ha! Kung alam mo lang! Isa ka lang! Oy, Trixie. Huwag mo rin ako maduro-duro ha! Di ka kasi nag-high school! Kaya ka ganyan! Makasagot ka! Kala mo hindi kami marunong sumagot mga Gen Z? Mapigilin mo ako, mapigilan May mo ako. karapatan kami! Ma! Hindi para pagsalitaan mo ako ng ganyan Oy. porke nakakatanda ka! Oy, nakakaiyak yung Uy, mga Mary kapitbahay. Jane! Ano ba yan, Trixie? Tumigil na kayo, Mary Jane. Ba't sinasagot mo ng ganyan ang ate mo? Kasi po, hindi para duru-duruin niya ako. Kayo nga po, hindi niyo ako ginaganyan. Sino ba siya? Ha? Kaya ako walang girlfriend eh! Ay, boyfriend! Kaya ako walang boyfriend ang sungit mo! Ang maldita mo! At least may trabaho ako, ikaw. Anong ginagawa mo sa buhay? Nag-aaral lang mabuti. Ha? Talaga? Oo, kaya napupuyat. Pumunta sila mama sa school mo, hindi ka na pumapasok. We, Ang galing mo naman! wag ka magsinungaling. Binablog mo pa. Naiinis na ako. Pampasin ko na ng upuan to pa. Naiinis na ako. Pumunta. Hindi sila nakakapunta ng school. No? Anak, pumunta kami ng nanay mo doon kasi dapat daanan ka namin kanina. 5:30 ang Oo. out mo. Pumunta Dumiretso kami. kami, galing kami na Malingke. Wala ka doon, anak. Asa ka ba Nasa pumunta? loob po ako, Mapa! Nasa loob naman pala, Trixie. Nasa loob ako, Ate Trixie. Ano? Masyado kang mapanghusga. Ikaw ba Loob? hinugos? Loob ng bahay ng boyfriend mo, ha? Loob ng bahay ng lalaki? May boyfriend ka Sama na. na bunganga mo, ha? Hindi porke nakakatanda ka, gaganyanin mo ako, ha? Dinay pa! May boyfriend! May boyfriend! May boyfriend! Pawag po kayo maniniwala kay ate, ha? Wala kayong ebidensya. Nasa loob. Sana pumasok kayo ng school, Mapa. Ano ba naman kayo? Tatandaan nyo na eh. Oo nga, dapat pumasok pala tayo dati. Bakit mo ako sinasagot ng ganyan? Bakit tayo sinasagot ng ganyan ng batang yan? Oo nga! Ikaw bata ka! Ano parang natututunan mo dyan sa school nyo? Isko, ang sakit ng dibdib ko. Trixie, kuhanan mo ko ng tubig. Kasi po kayo, di kayo naniniwala sa sinasabi ko. Nag-aaral lang mabuti yung tao pag bibintangan niya nagbo-boyfriend. Asan ebidensya niyo na may boyfriend ako, ah? Ayan yung grado mo. Ayun! Wow! Ang galing ng grado mo, anak. Bilib ako sa'yo, anak.
Wala kang line of 7. Ang galing-galing mo. Puro line of 6. Yan na po yung grading system ngayon pa. Iba na. Ay, bago na pala yung reading. Buti nga sa kanya, Tingnan nyo nga yung 67, 68. Ano yung gano'n ko dati? 5 Tingnan lang. nyo nga yung religion na subject ko. Ang taas 100. Oh. Religion. Sa religion ka pa talaga Values, education, Mataas 95. po. Hoy, wala kang values. Ba't may 95 ka? Napaka walang hiya mo. Bata ka. Paano? Imposible to. Values, education, 95. Nagsisinungaling ba yung teacher? Gusto mo tawagin mo yung teacher ko eh. Sinungaling talaga teacher mo kasi ang sama ng ugali mo. Papagod na ako sa inyo. Alayasan ko kaya kayo. Para di ko kayo pamilya. Doon ako sa loob. Bala nga kayo dyan. Ay! Hindi tumitigil. Diyos talaga na walk out. Ang sakit ng dibdib ko, Triggs. Diyos ko. Darling, relax ka lang, darling. Darling, okay ka lang ba, darling? Ang sakit ng dibdib ko, Sige Diyos ka, ko. darling. Marami pa dyan. Iwan mo na ako. Aray, sabi ko. Ako, Diyos ko. Dapat po talaga. Hindi pala. Ayun nga po, ang lala ng mga grades ni Mary Jane sa school. Pero pinipilit niya na nag-aaral po siyang mabuti. Pinipilit niya na wala siyang boyfriend pero nasa amin po ang lahat ng ebidensya. Gusto na naming sabihin sa kanya yung totoo na di namin siya tunay na anak. Pero baka lalong magrebelde ang bata. Hanggang sa isang araw, Ay, nako. Darling. Ay, darling, bubili na ako ng pagkain para hindi ka na magluto, ano darling. naman binili mo, chicharon na naman, Diyos ko. Talagang gusto mo na ako mapisti no? Hindi, ikaw naman, darling. May ano dyan, hindi lang chicharon binili ko, may balot. Tapos, may chicharong bulaklak. Gusto mo na talaga ako Paris. makuna. Ikaw na, darling. Ano ka ba? Gusto ko kumain din tayo na masarap. Kanor, Ano na, umuwi na ba yung anak mo? wala pa ang anak mo Nasasakit na naman ang dibdib ko. Hindi ko na naman matawagan. Sumasagot na naman yung ano ba yun? Yung babae na naman. Babae sa beer house. Ano ba yun? Yung babae sa bilas. Akin na nga, tawagan ko. Tawagan mo. Tingnan mo, yung babae sa beer house. Nasagot. The subscriber cannot be reached. Hello, Please miss. try again later. Hello, miss. Ano pangalan mo? May FB ka? Hello? Aray ko na, kinausap ko lang naman. Baka may FB siya. Mas madali niya tayong kausapin. Diba? The subscriber cannot be reached. Please try again later. Yung mga ilang taon ka na kaya, miss? Lahat na lang! Single ka, single ma'am. Aray ko na. Kapal na mukha mo! Tinawagan ko kasi kausapin ko. Kung may mani ang telepono, baka pinatulan mo yan! Ay. Diyos ko. Pa. Hindi rin makontak kasi Mary Jane eh. Kaya nga nahihirapan na ako. Asan ba yun? Sunduin mo na kaya, magpunta na kaya tayo ng barangay. At humingi na tayo ng tulong. Sige na. Trixie, yung kapatid mo kawawa naman Kawawa! Ma, ako naiinis ako dyan sa batang yan. Baka ngayon, Gusto ko na talaga sabihin totoo na ampon lang siya, ma. Ako na tunay niyong anak, hindi nga ako pasaway. Ba siya, ganyan siya? ba't ka kasi hindi pasaway? Ba't mabait ka? Kung ano? Di ba dapat ako yung pasaway kasi ako yung totoong anak? Ba't parang ako yung mas mukhang ampon, ma? Bakit kasi ganoon ka? Hindi mo kasalanan, hindi niya kasalanan yon. Trixie, pumunta na tayo ng barangay, naghahalala na ako Uso ang ano ngayon yung puting ban. Nandadampot. Ba't ikaw hindi ka, Trixie, dinadampot sa puting ban? Hindi nga ako pinasakay damputin, ma. Sabi ka, maanak niyo ako, ma.
Kaya nga nag-tricycle na lang ako. Kada may van, UB Express. Hindi ako pinapasakay ng mga yan. Gusto nila maganda lang. Ay, naku, alam niyo na yung nangyari. Pinuntahan ko na, kumpare ko yung kapitan, pati kagawad eh. Wala silang Lead. alam. Lead. Walang lead. Wala silang lead. Ay, sino si Lead? Lead? Ikaw? Di ba ikaw yun? Ha? Lydia? Ikaw? Ay, oo nga pala. Ay, putik na. Pero nasampal pa rin ako. Lipas po ang 3 araw. Di ba sinabi ko naman sa'yo, umuwi ka na lang sa inyo. Pagkatapos ng lahat, gaganituin mo ako. Paano tong bata sa tiyan ko? Bata sa tiyan ko, di ba sabi ko, ayoko pang maging tatay? Binuntis mo ako Sigurado ka akin yan? Ang kapal na mukha mo! Sa'yo to! Ikaw lang naman yung Huwag mo akong masamba-samba sa bahay ko! Ha? Lumayas ka rito! Balis ka! Ano nangyari sa'yo? Sabi mo, against all odds! Kisulaan si mong mata. Na! Luigi! Luigi, panagutan mo ko! Panagutan mo ko! Sabi mo, mahal mo ako! Lumabas ka dyan! Ilabas mo yung kapatid ko! Ay, ilabas mo yung anak namin! O yan, kusapin mo mga magulang mo. Nay! Ayan na, yung magaling mo anak! Diyos ko na nangyari na ngayayat ka na, Diyos ko. Parang kang butiti na. Malaki yun siya, pero ang payat ng... Ikaw nga ang pangit mo kasi. Wala na, personalan na. O tira, ano mo ginawa mo dito, ha? Buhay lalaki! Papa, si Luigi po. Di ba iuwi nyo na po yan? Hoy, matapos ang ginanyan mo yung ang kapatid ko, ang kapal na mukha mo, ha? Ma! Ikaw ba yung boyfriend ng anak ko? Anong ginawa mo sa anak ko? Ba't nangangayayat yan? Excuse me, ex po. Ex ko na yan. Ex? Hindi na kami... Ba't nandito yan? Umalis na nga kayo. Umalis na nga kayo. Kapal na mukha mo, Luigi. Kapal na mukha ng mukha lalaki mo. ito. Ma, Tara na, patulungan niyo ako. Iuwi niyo na mo. Oo. Ay. Puti naman! Ano gusto mo umuwi? Hindi! Di ba ayaw mo? Hindi, ayoko pa umuwi. Ano? Halika dito. Tara, sumakay ka na! Sumakay ka na! Ako sa bunota! Sumakay ka na! Kapal na mukha mo, ha? Hindi porke ate kita hilahin mo na yung buhok ko, ha? Umuwi na kayo! Umalis na kayo! Please lang! Umalis na kayo! Ayoko umuwi. Mapa, hindi ako sasama sa inyo. Ate, umalis na kayo. Ba't kayo pa pala punta Sasabihin ko na yung totoo! Wag anak, wag Ba't kayo pala punta dito, ha? Ba't kayo pupunta dito? Wala kayong pasabi, ha? Ginugulo niyo yung buhay ko. Masaya na ako dito. Sige na, please. Umalis na kayo. Umalis ka na. Sumama ka na sa kanila. Sige na. Ayoko. Umalis ka na. Ayoko. Tara na, anak. Umalis na kayo, Uy, lalaki. mama. Sasama ka sa amin. Tara na, kapatid. Tara na. Ayoko. Umalis ka na. Intindihan mo, ayoko sa'yo. Umalis ka na. Please lang, umalis ka na. Tingnan mo, sinusuka ka na lali. Ayaw mo pa rin. Napakatigas ang ulo mo. Anak, tara na. Anak, tinan mo yung nanay mo. Anak, sumama ka na sa amin. Split chickens lang yung yung hinga niya. Split chickens. Umawa ka na ba siya? Dali ka na. Ayoko po. Ayoko. Huwag lang. Ang laki mo. Kaya pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!